mayroon tayong bagong project. Ang gagawin natin ay dalawang drawer sa ilalim ng countertop. Nakahang yung drawer. So ito yung gagamitin natin ng materials.
natin. Ready na to para sa dito natin lagay yung dalawang drawer. Tapos itong box na to naka bolt sa ilalim ng countertop. Hindi nakahang lang siya. So, ito na yung drawer natin. Ito yung mukha niya sa harap. So, ang pagkabit nitong face drawer, kasi didirekta na natin dito pagkabit. So, hindi tayo pwede magbarina dito, magpako kasi medyo masilan. Kailangan ano to. So, ang gagawin natin, gamit tayo nitong pocket jig hole ring. Tapos bubutas tayo sa gilid. Tapos na yung ginawa natin drawer, dalawang drawer. Kailangan malalim siya. So, ang gagawin natin, lalagay tayo ng isa pang layer dito para dalawang layer siya sa ibabaw para mag-sliding lang siya, kalahati ng ganito. Tapos ito yung gagamitin natin, yung mahogany para yung ibabaw pwedeng lagyan ng yung mga kutsara, no? Para madaling bunutin. Tapos pwede siya mag-slide back and forth. So prepare lang natin itong mga topic.